Guys, ngayon ay araw ng Biyernes. Alas 9 na ng umaga dito guys. Sa China. Ayan yung husband ko. Tsaka yung mother-in-law ko nandun sa likod. Tsaka yung baby ko. Papunta kami guys sa bahay ng biyanan ko. Bibisitahin niya daw yung bahay niya. Dito kasi siya nag-i-stay sa amin. Ayan. Ayan. Sasama ko kayo guys sa biyahe namin. Ayun. Makikita nyo guys, walang mga tao yung mga puno. O, diba? May araw guys, pero ang sobrang lamig. Yan guys, yung sinasabi ko guys sa last vlog ko guys, oh. Ayan. Maganda yung pasyalan guys. Park yan guys na malaki. Ayan, hanggang dulo yan. Kaso ngayon, mainit dyan kasi walang mga dahon yung ano. Ibang puno. Ayan, oh. Pangit ngayon dyan pumunta kasi walang mga dahon yung ibang puno. Ayan. Pagka summer guys, ang ganda dyan. Sobrang ganda. Tsaka maraming tao dyan guys pag summer. Ayan, hanggang dulo yan. Ayan, ayan. Hanggang dito guys sa may ano, gasoline station. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan na yung gasoline station, oh. Ayan. Hanggang dyan yung park. Ayun. Magpapagas kami. Tapos na kami guys magpagas. Ayan. Dito sa China guys, pag nagpapagas ka ng sasakyan, mayroong mga free. Kahit ano-anong mga free. Ayan. Ito kasi malaki to guys, oh. Ilang ml ba to? Ayan. Detergent siya guys. Pero yung lalagyan niya parang ano, parang pang hand wash. Ayun. Yellow siya sa loob. Sobrang lamig dito guys. Detergent, Lock brand new. At saka yung mga tissue na yan, free yan sa mga gasoline station dito sa China. Tsaka dito pala guys sa China, pag nagpagas ka, free car wash dito guys. Tsaka may binibigay silang parang ano, parang card. Ganito guys, oh. Ito guys. Ayan. Ito sa ano, pinagasolinahan namin. Ito guys na card na to. Kapag magpapa car wash ka na hindi ka naman magpapagas, ito ang ibibigay mo sa kanila. Prueba na nagpapagas ka sa kanila. Itong card na to. Free car wash doon. Pag nagpagas ka sa kanila. Pero pag hindi ka naman nagpapagas sa kanila, hindi ka naman pwedeng mag-car wash sa kanila. Ganun yun. Ayan. Dito guys, ang lawak ng mga farm dito guys. O, makikita nyo guys, o. Yan, lahat yan taniman. Taniman guys ng ano guys, ng bawang. Ngayong taglamig, ang mga tanim dyan, bawang, tsaka yung ano guys, yung ginagawang ano, flour. Yun, ano ba yung Tagalog ng flour? Yung harina, ganun. Yun. Pag taglamig, tsaka yung bagyo pechay, tsaka repolyo. Yun yung mga tanim ngayon dito sa China pag taglamig. Pag ano naman guys, pagka summer, ang mga tanim dito guys, mais, mani, tsaka yung mga gulay. Yun yung mga tanim dito pagka summer. Tsaka pakwan. Ay, yung pakwan pala guys, tinatanim siya guys pag sa kalagitnaan guys ng ano, ng winter, sa kalagitnaan ng taglamig. Kasi pagka summer, aanihin na nila yung mga bunga ng pakwan. O, diba? Yan. Dadaanan kami mga windmill. Ayan guys, oh. Ayan. Kikita nyo guys. Ayan na, palapit na. Ayan na. Ayan na. Ayan. Kita nyo guys, yung windmill. Pili ko kasi pag palapit kami, lumalayo yung windmill eh. You know? Hindi na nakita. Guys, nandito na kami sa bahay ng aking biyanan. Ayun. Dumating kami dito guys ng ano, 10:45. Umalis kami dun sa bahay namin ng 9:30. Mahigit isang oras guys yung biyahe namin guys. Ayan. Itutur ko na rin kayo guys dito sa bahay ng biyanan ko. So ayan guys, ito gate ng ano, gate ng bahay ng aking biyanan.
Papasok tayo guys. Ituturo ko kayo guys. Ayan. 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 Pasensya na kayo guys kasi makalat eh. Makalat dito sa labas eh. Pati sa loob. Kasi wala namang nakatira dito eh. Tsaka ayan. Ayan. Mga bodega. Ayan. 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 Ito. Kusina. Ito yung kusina. Ayan. Kusina. Ayan. Yung kusina ng mother-in-law ko. Pasok tayo guys. Ayun guys. Kwarto yon, isang kwarto pa yon. Ayan. Pasok tayo guys. Ayan. Pagpasok natin dito sa sala. Guys, makalat guys ha, kasi wala namang nakatira dito guys. Paulit-ulit ako guys. Ayan yung anak ko guys. So, ang ingay. Ayun o. Yeah! Ayan guys. Ayan. Ayan. Kwarto din yan guys. Kaso ginawa yun ng bodega. Tambakan ng mga gamit kasi wala namang natutulog dyan. Ayan. Ayan, ayan, ayan. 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 Ayan guys, oh. Family picture namin, oh. Ayan. Nang kasal namin yan, guys. O, diba? Ayan. Ayan. Oh. Ito naman, guys. Dito kami natutulog. Nung dito pa kami nag-stay. Sa kwarto na to. Ayan. Ayan ang mga picture namin. Dito kami natutulog guys. Ngayon, walang nakatira dito. Multo yung nakatira dito guys. Multo. Ayan. Multo nakatira dito. Naisipan niyo ba yan na nabisitahin namin ngayon? Guys, makalat oh. Pasensya na kayo sa kalat ah. Ayan. Ayan. May diaper pa pala dito yung anak ko. Ayan. May isa pa. Tsaka to ano to. Ayan. To. Ay, masarap to. Ngayong taglamig. Ayan. Dadalhin ko nga to. Sayang yan. Ayan guys. Dito kami natutulog guys. May second floor to guys. Ayan. Ayan guys. Gusto nyo ng mani guys. Ayan oh. Alam lang din to ng ano, ng parents-in-law ko guys. Tsaka yan guys oh. Alam nyo yung prutas na yan guys. Dito sa kanila. Tayo sa bahay ni Bianan. Sa taas ng bahay ni Bianan. Ayan. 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 Ayan guys, yung isang bahay na yun. Bahay yan ng kapatid ni Papa. Ayan. Ayan yung sasakyan ng mustard. Ayan guys, ayan yung second floor. Ito guys, nakikita nyo to guys. Saan to? Sa heater ng tubig. Ito. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Basta sa heater yan ng tubig. Ayan guys oh. Ito guys oh. Yan, daming kalat oh. Nakalak yung mga pinto yan guys. Kaya hindi ako makapasok. Makikita nyo guys oh. Ayan, ano, taniman ng mga bawang, mga ano, ang lawak ng mga farm dito guys. Probinsya rin dito guys eh. Ayan. Diba? Baba na ako guys. May gusto lang akong ipakita sa inyo guys. Dito sa ano. Taglit lang. Buksan natin yung ano. May hiwagang gate. Ay, ay, ay. Baka matawanan yung sasakyan.
Patay tayo kay Mr. Wang. Ayan guys. Ayan. Yun ang ipapakita ko sa inyo. Nakita nyo yan guys. Yan. Yan. Malaking hukay yan. Guys. Akala ko nga guys nung una. Libingan ng patay. Tinawanan tuloy ako ng asawa ko. Yung pala guys. Lalagyan ng kamote. Nakita nyo guys yung mag-vlog na maraming hinarvest na kamote. Nandyan siya nakalagay. Yung mga walang sugat na kamote, dyan linagay para hindi siya mabulok kahit ilang buwan. Ayan, nandyan siya. Ganun pala yun guys. O kaya yung may mga kamote farm dyan or nagninegosyo ng kamote, subukan yung gawin to guys. Ayan. Linilibing sa lupa. Ay, hindi naman siya linilibing kasi nung pagkahukay niyan guys, ginawa nila ng bubong. Linagyan nila ng trapal, tsaka yung ganitong yero, tsaka linagyan ulit ng lupa. Itong nakikita nyong may kapirasong yero dito, ano yan, yung butas yan, yung daanan pagkukuha na ng kamote. Ayan o. Linalagyan lang ng hagdan kasi sobrang lalim guys. Marami kasi yung kamote eh. Ayan o. Ayan. Ayan. Ito naman guys, yung may plastic na yan, yung parang malalaking ano yan guys, malalaking ano ba yun? Parang sibuyas. Hindi ko mabubuksan guys. Hindi ko siya mabubuksan guys. Ayan. Ito guys, oh, mga ano yan, mga lettuce. Tinanim niya ng biyanan ko eh. Saka ito naman, maliliit pa na bawang. Ito din sa kusina ng biyanan ko guys. Mayroon ditong lutuan ng ano. Yung ang ginagatong kahoy. Ayun. Ayan guys, oh. Ay! Nalaglag. Ayan guys, oh. Mga panggatong yan guys. You know. O diba? Walang arte-arte. Para tipid. Oh, ayan. Tingnan nyo guys. Diyan linalagay yung ano, yung panggatong. Ayan nga oh. Oh. Nakita nyo yun guys. May apoy na siya oh. Ayan. Lutuan guys. At saka, ayan oh. Oh. Ayan. Ganito yan dito guys, mga Chinese. Ayan. Ayan oh. Yan mga ginagatong nila yan. Mga ginagatong nila ng biyan ko. Kahoy, tsaka yung mga ano ng damo. Yan. Walang arte-arte dito. Ayan. Yan ang kusina ng biyanan ko. Yan. Yan guys, CR yan. Tsaka shower room. Tsaka yung kwarto yun eh. Yung isa. Kwarto yun. Yan. Kaya yung asawa ko, busy. Nagbibilad sa araw. Pero nagsiselfone yan guys. Tingnan niya guys ah. So, yung prutas kanina. Oh. Yung prutas na kulay orange, yellow orange pa yun. Linagyan ni mama ng ano, ng flour, ng harina. At ito yun guys oh. Harina lang at saka to. Okay na. Sobrang tamis na niya guys. Kasi matamis yung ano eh. Sobrang tamis ng prutas na yun eh. Ayan oh. So, diba? Ayun guys, may naluto na guys oh. Sarap guys oh. Kuha na kayo. Ayun. Guys, kararating lang namin. Nandito na ulit kami sa bahay. So guys, dito ko na po i-end ang ating vlog. So kung hindi pa kayo nakapag-subscribe guys, please subscribe and click the notification bell button para updated kayo sa mga i-upload ko pang mga videos. Bye guys! Thank you for watching!